Makalipas ang 8 taon, matapos padapain ng Super Typhoon Yolanda ang probinsya ng Leyte, muling nakabangon ng mga pamilyang halos nawala ng pag-asa dahil sa pagkawasak ng kanilang mga ari-arian, kabuhayan at maging mahal sa buhay. Ang pamilya ni Jocelyn Ignacio ng Barangay San Roque, Mayorga, Leyte, isa sa mapalad na nabigyan ng pabahay ni Philippine Red Cross Chairman Dick Gordon. Noon yung bahay ko, yung bubong lang na yung pawid lang, kahoy lang, hindi talaga siya safe, tirhan. Nagpapasalamat ako kay Senator Dick Gordon na natulungan kami. Nakapagpatayo kami ng bahay, nabigyan kami ng maayos na tirahan. Maganda na yung namin. Kasya na kami, kahit umano yung bagyo, parang safe ako, hindi na magigiba. Ang pamilya ni Mary Rose Adapo naman, muling naitayo ang wasak-wasak na bahay dahil kay Chairman Dick Gordon. Nabigyan ang pamilyang Adapo ng mga yero, kahoy at training kung papaano patatagin ang bahay laban sa bagyo. Bukod dyan, sumali rin si Mary Rose sa livelihood training katulad ng baking at sewing o pananahi upang may mapagkakakitaan. Senator Dick Gordon, Chairman ng Red Cross. Sir, maraming salamat po. Family ang tingin nila sa amin. Ang dami niyo po naitulong sa amin. Hindi naman po pwedeng habang buhay. Kami tatanggap na lang. Binibigyan kami nila ng paraan kung paano kami kikita ng sarili namin. Kasi ang pera na uubos, pero ang kaalaman ay na-impart ni Red Cross hindi. Sa Leyte pa lamang, higit 30,037 na bahay ang naipatayo ni Chairman Dick Gordon mula sa kabuuang 80,207 na bilang ng pabahay na naipatayo ni Dick Gordon sa 10 probinsya na pinadapa ng Bagyong Yolanda. Bukod sa pabahay, inisyatibo ni Chairman Dick Gordon ang pagtayo ng multipurpose hall na itinayo sa Barangay Villa Imelda, MacArthur, Leyte. Magsisilbi itong evacuation center sa barangay kung may kalamidad. Ang ipinatayong ito ni Chairman Gordon ay labis na pinakikinabangan hindi lamang ng mga taga Villa Imelda, kundi maging mga karatig barangay nito. Pag-init ko kami na bigyan ng senator ng tulong ni Jordan, Senator Jordan, kasi yung barangay namin, wala kami namin noon, mag-isang center. Ang multi-purpose hall ko, wala ang tulong yan sa amin. Kasi panakal na mga tao ko dito, bilang punong barangay, ang mga tao, panakal na sila kung saan kami pupunta, oras may nasakuna. Meron na kami yung mag-isang center. Galing at diskarte sa negosyo ng isang samahan ng mga kababaihan naman ang sinuportahan ni Chairman Dick Gordon sa Mayorga, Leyte. Ayon kay Chero Lucimborio, ngayong pandemya, isa ang kanilang bigasan at tindahan sa pinagkukunan ng kanilang barangay para suportahan ng mga residenteng tinamaan ng COVID-19. Kaming mga kababaihan, inagkaroon po kami ng lakas ng loob, self-confidence para matulungan namin ang aming mga asawa. Yung mga bagay na ginagawa namin sa bahay, hindi lang yun ang kaya namin ibigay pala. Mayroon pa pala kaming maibibigay o maitutulong sa aming pamilya. Bagamat hindi natin kayang pigilan ang galit ng kalikasan at patuloy man tayong sinusubok ng hamon ng buhay, asahan natin na kasama natin sa bawat yugto nito, hindi tayo iiwan ni Dick Gordon.